Hello, good morning mga kabisayang Ilocana. Ngayon nandito tayo sa Bangar, La Union. At tayo ay kagagaling lamang sa biyahe nagmula tayo sa Magdalena. At umagang-maga, super aga pa rin. I think 5 o'clock. At bibili tayo ng ang ating i-vlog ngayon ay bibili tayo ng ito, traditional na naman to. Galing talaga sa Ilocos. Vlog natin ay bibili tayo ng karne ng kalabaw. Ito ay usually ginagawang kilawin, papaitan. So tayo ay we call it here ata-ata. So naging tawag nila ito sinda o araw ng market dito sa town ng Bangar, La Union. So yan, daming tao. At saan ba ang karayahan ninsan? Dito sa Manila. Tingnan mo kung may ano. Yung pala na. Napabili naman eh. Yung sea urchin. Special na pinapabili ni Mother Dear yung maratang-tang. Kung meron. That will see. So, daming isda. May palaka. Palaka, maraming tahong, ha? So, tingnan muna natin yung target natin, yung kilawin, pang kinilaw, or kilawin na kalabaw. So, yung karanihan nila rito, I think baka. Tapos ito yung kalabaw. Ano kalabaw? Kalabaw. Ito yung mga baboy na doon. Baboy. Yan. Okay, ito si Auntie. Hello. Ibibenta sila. Dito tayo bibili ng ating kalabaw na gagawing kilawin at saka ata-ata. Yun ang tawag nila, ata-ata. At gagawing papaitan. At saka yung order ay pinanglaw. Ayan. Ito yung authentic na pagkain ng mga Ilocano. The best. May kwento sila na pag humigop ka ng papaitan ay lumilinaw yung mata. Yes, sir. Ayan, tumawa si ate. Oh. Agree ka ate doon? Lumilinaw ang mata? Agree? Lalo yung puspos. Ayaw. Pait. Wala ka saan? Puspos. May isa lang. 1 kilo. 1 kilo nung kilawin. Buwang alasa. Nyala nyo yan, sir. Okay, sir. 1 kilo lang kasi nung kumuha kami last time ng 1.5, maraming natira. Nasira. Opo. Ito na lang po. Walang pure ate. Meron pa po, sir. Oo, salamat. Ay si Kuya, ito yung tinatali niya yung pansahog sa kilawin. Ano po to, sir? Lagyan natin? Tapos yung libro.
Ayun, no? Hello, sister. Tumita ka lang. Ang Eh, maganda. pwede na natin. Hindi, ito na lang sir. Mas maganda. Maganda yan. Oo. Ay, siyempre, singkanda ni Auntie. Ito yung kinukuha ng Auntie. mayor namin. Sinaklo. Oh, thank you. Thank you, Uncle. Nakahanap tayo ng tito at tita. Ng kamag-anak. Oo nga, no? Ako, ako, Sara Duterte. Tara. Ayan. Kuwan sir. Tagapantar. Antil sir. Ito yung tusino. Tusino? Yung hindi na magandang sebo. Oh. Ay, marami ko sobe sa wako. Ano yan, pang ano? Yung panggisa mo sa imbaliktad. Yung sinabawan. Sinabawan, ayan. Ito yung ilagay nyo sa atata. Oh, salamat ah. Ito yung sinabawan. Yes sir, dati na eh. Ayan. Ang sinabawan. Special, binibigyan tayo ni Auntie ng special na ano. Ayun, oh. Okay, may puspos. Ayan, patiti. Ayan, oh. Ayan yung puspos. Puspos. Pwede pang sinanglaw ka Ito yung pata. Bayagra. Ano nagsisinanglaw? 280 boss. Ito yung Oh, yung mga may problema, ito pala yun. ito yung wag ka nang uminom ng gamot. 5 days visa. Oo. Ano yan? Ano? Ano yan, Auntie? Kilawin din. Oo, lagay mo sa walang walapan na kilawin. Lagyan mo lang ng mainit na tubig. Yun ako, may... Walang masyadong nakakatikin nito kundi kami lang. Aga, di tayo inaodyam. Oo, 5 days visa, Mrs. Sister. Maligo ka na. Pag 5 days ang ano niya. Ay, talo pala ya talaga yung bibilhin mong ano dyan. Yung... 1 and a half, 1 and a half. 1 and a half. Okay, boss. Bukod. 3.5. Makalagay ng kukod, sir. Manok sa kilo nata. Ay, nakalago natin, sir. Dati din ba yan tayo? Manok ay dati 180, sir. 180 ti may sa kilo. 1, sir. Kasi mga lang. Sige nga ron, dalami pa yung data nga ron. Kapulong, sir. 3.5 times 180. 630. Ay po, 630. Bumili rin tayo ng paa. Daw nila yan kukul. Yan. Masarap yung pang bulalo, madam. Bulalo. Oo. So, sahugan natin ng patatas. Ano bang lahok niya nante? Patatas? Wag na sa onion leaves lang. Oo, kasi nalatan. Ano? Laya. Malasan mo yung ano. Okay. Kasi pag marami kang sahog, wala. Nawawala Iba yung yung ano niya. lasa. Oo, ayun, yung suggestion ni Auntie. So, daming start na yung ano, market. Yung market nila sa Langgar. Langgar naman yun. Yan. Yan. So, yung ating nag-charge tayo ng 1,490 yung order natin. Kaya ito na yung pinaka mabigat, bayaran time. Ang ating bayad kay Auntie. 1,490. Tawan-tawan na Auntie. Wala lang. Boss, may dagdag na. Yun na po yung tawag yung dagdag, sir. Ayan, Thank makikita you nyo yung... very much. Salamat Come po. again. Sige. Bisayang Ilocana yung channel natin. Ha? Wow. Ayan, Auntie. Tingin tayo ng isda. Tingin tayo ng isda. Doon, sa banda. Dito tayo sila.
Pagpagatan niyo yung martang saan ko kami. Kita nga rin. Ganda. Baka di ilay. Baka di luna. Picturean kayo lang ha. Picturean ka. Yan. Oh, introduction. Dalagang bukid yung pula, no? Ito yung fish. Ano nila? Fish side, no? Ano, pero dire-diretso lang to. Titingin tayo ng sea ocean o maratangtang. So far, wala tayong makita. Kaya siguro tingnan natin sa luna. Meron dyan. Dito. Dito naman tayo ngayon sa gulayan. Bibili pa, ano kaya? Panlahok. Baka wala tayong pasahog doon. Sibuyas? Luya? Oh, yun si ate. Oh, yan. Siya ang nagbebenta dito or nagtitinda, hindi nagbebenta. So, bibili tayo ng sibuyas. Ito bang sibuyas mo? Miss, ano? Matamis. Oo. Matamis. Oh. Ayan yung titinda. Pilin mo yung malalaki ha. Ano bang kailangan pa natin? Ito yung luya nila. Matamis din tong luya. Mano may sakil, oh? Oh, 160. Sige. 1 kilo. Yung parang asukal ang tamis, ha? Ayan. Ano pa? Paminta. Ano ba? Ito tilako ni ading balasang. Ay san. Balasang di Kalman. Mayroon siyang... Okay na yan. Masyado nang marami. Kamates. Ayan. Dire-diretso yung gulayan. Andun. Okay. Lalaying aglako dato eh. Ada dito eh. Mano amin ti damage 260 ayan. Na 260 na naman tayo. So tumo ang bait ni mo. Ang bait ni Miss. Salamat po. Ano dato eh? Ha? Kala ko puto. Sige, salamat. Ayan, ready na tayo. Ayan, so pauwi na tayo. Ito ay katabing bayan ng Luna. So, malapit lang naman sa bahay. Siguro 20 minutes drive. Kaya bilisan natin dahil kailangan na nating kumain. Dali natin sa likod. Kanina bumili tayo ng mga daing. Ito maraming order na daing. Iuwi natin sa Las Vegas para sa ating mga kaibigan doon na mahilig sa daing. Actually masarap ang daing nila dito, wala yung maalat.
Yung binilhan namin. Okay. Sige mga kabisayan Ilocano, ipapakita ko sa inyo yung seremonya mamaya pagkain ng papaitan nakila at kilawin. Konting pasilip papunta sa amin. Nandito tayo sa Marcos Highway. Actually kalalabas lang natin sa market ng public market ng Bangar La Union. At ito yung as you can see it says Bangar sa arko nila. So we're heading back to our place. Luna naman to. We're heading to Luna La Union. At ito yung itsura ng kalsada namin dito. Nakikinamin na ako kasi ganito naman talaga ako. Hindi pa masyadong busy ang kalsada kasi ang oras niya ay anong oras na? Alas 6 o'clock. Alas 6 ng umaga. Kasarapang humigop ng papaitan. Ito yung pumunta sa amin. At yung papasok sa barrio namin ay ating sisilipin din. Malapit na tayo sa amin. So around 20 minutes. 15-20 minutes drive mula sa public market ng Bangga hanggang sa amin. Actually papasok pa kasi yung sa amin. Medyo looban. ng elementary at saka high school. Is yung compound na yan, magkasama yung elementary. Ito na yung ating dito tayo kakanan. Papasok na ito. Yan. Yan. Around 2 kilometers. Layo. Ayan yung school namin. Green na yan sa loob. Yan ako graduate ng high school. Nung mga bata kami ito, hindi pa to
umuulan kahit ano to dati, putik-putik, kaya basa, yun. Dami namin ano dito. Pero since maraming mga bata na sabay-sabay naglalakad, parang hindi mo mamamalayan na nakarating ka na sa inyong bahay. Ayan, oh. So, sementado naman. Kaya so, ito, kakanan tayo dito. Yan. Ay! Itong bumpy. Ayan, kanan. At halos matanaw na natin yung ating bahay. Yan ang ating bahay. At yan. Dating na tayo sa ating destinasyon.